Nasawi ang isang lola kabilang na ang 5 apo matapos daw na matrap sa nasusunog na bahay sa Candelaria, Quezon. 2 iba pa ang nakaligtas. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Ito na marahil ang pinakamalungkot na pagsalubong sa Pasko ng isang pamilya sa Barangay Masalukot 1, Candelaria, Quezon. Matapos masawi ang 6 sa miyembro ng pamilya nang lamunin ng apoy ang bahay nila madaling araw nitong Sabado. Kabilang sa namatayang 69 anyos na lola at mga apong 21 anyos at 18 anyos na babae at 3 minor de edad. Ayon sa otoridad, natrap ang mga biktima sa loob ng isang kwarto sa second floor ng bahay. Yung pong mga bata ay naiwan makahiga sa kama. Yung pong matanda at saka yung pong mga dalaga na ay nasa sahig na po, nakahilata na po sa sahig. 2 naman ang nakaligtas sa trahedya. Na-suffocate umano ang mga nasawi sa kapal ng usok na bumalot sa bahay. Gawa sa light materials ang malaking bahagi ng bahay kaya mabilis umano itong nilamon ng apoy. Yung pong survivor nila ay mother po nung 4 na dalaga, and then yung isa po ay kapatid po nung isa. Lumabas po itong mother, then nakala po niya kasunod na yung mga anak. Ngayon ay di bumalik pa siya sa loob pero hindi na niya nakayang iligtas yung mga anak niya. Hindi pa tukoy ng BFP Candelaria ang sanhi at pinagmula ng apoy. Hindi pa rin umano nila makuhanan ng iba pang detalye ang kaanak tungkol sa insidente. Sinusubukan pa rin makuhanan ng pahayag ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog ang pamilya ng mga nasawi. Tinatayang 1 milyong piso ang pinsala sa sunog. Patuloy ang pagsisiyasat ng mga otoridad. Samantala, nagpaabot na rin daw ng tulong ang LGU sa kaanak ng mga nasawi sa sunog. Mula sa GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog, Paul Hernandez nagbabalita para sa GMA Integrated News.